Walang tagay mo. Oo. Hindi yun na. Isindot na ka na. Nagkamot ka. Baka ka na. Ay, no, kambal ito, be. Majika. Naman ako kijika. Ay, naman ako kijika. Naman ako kambal naggulong. Bakit, chay pa? Oo. Hindi nga na ito. Kuwalit ba sa ito, be? 200. Paano ito? Papa mo na sa laki. Yan, si, ano? Yan, si, ito. Yan, sige, mako ka ito. Iyo. Oo. Abay, mamatay ko na ako yan. Sa kung alam ko kasi pa din magbiyahe ng panaga, maiba ko tawag may may naraman akong dit na so may pag-iitibula so gatas ba ganyan pa man na ano kung masipag din nagbiyahe pag maano matang sana ito oo kapag niya ako kay akong parta na obraw ko na dyan na pag nagano kami hindi ka na magkano tayo sa kuya ni doon kung magano ka Sabi mo, pag may cellphone, mag-check ka na dyan. hindi ka na sanabi mag-chat hindi sa hindi ka lang ko mag-take hindi ka na mag-take pag kung ano check-kuhan ka oo iyo sige na bikuan ito ano sige na oo Noy, salamat po. Dapat mas
Pwede nga magtagay.
Wala ko ng technique lang.
Alas 3, ang ulihan.
sigarilyo. Sigarilyo. Sarado yung si... Sino ka mo, te? Yan. Oo. Bakit? Hindi ka kayo nagtaramdaman ay balik mo na lang. Oo, nabagati. Malas lusin na. Ayaw, ano ka pa? Malas ang payo. Dahil, kumanti ka hali na payo. Pero kaya, Baka man mo kayo. Arte ni te? Kaya, Record na lang. nalibigtin dyan mo ka, tukan kang CCTV yun. Saka live yan sa YouTube. Kasi siguro, nakakataas na silang Salamat eh.
ako mo. Pizza ano? Di ba, may mukhang ano, pwede pizza kin, hindi ganyan ako po. Hindi, pamasa mo. Ano na? Ano mo, pwede hindi ba na naman dyan? Ano na? July, hindi ako ano? Ay, say ako. Oo, ganyan ba, manakuha kayo. Yung ano, di ba kayo, 30? My friend, but I will listen my voice, listen from my heart.
mo yan dati. Yan yung dito na. Oh, dito na. Ay, si ate ko, si ate. Yan, si ate ko. Abili ako kung naman. Eh, eh. Ate, yung tablet ko. Ate ko, yung tablet. Ito mga nga ito, Jess. Patalo na po. Patalo, itong hagis ko. Ano na, mapulot. Hindi nagkaroon na hagis ka. Ay,
Marikaya ako parang pag may nagkakaswaga. Maalala eh. Marikaya ako pero pag may nag-aabay ako.
Yeah.
talaga.